man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga diri mo naiilog. Yan ang naagasangkay ko, maaampon mo ang kamurayawan, magsarig. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating paboritong programa, Ang Batunhan Imo Problema. Magandang gabi sa iyo, Ate Corazon. Ikaw ang pinakaunang nag-tune in sa programang ito. Anatong din papasa Basta dyan sa iyong lugar na pinagtatrabahoan. maging madinaragpon, di ka magruha-duha, kay Jesus ka na magsari. Haiya mga ikin saad imula lauman, hiyaan suok masangkay, marikon nga sarandigan, iya aton Maupay nga gabi ha iyo mga kasangkayan. nagsayaan. Good evening. Adi na kitahan aton Whitey World. Nga programa Ate Corazon, Carmencita. Maupay nga gabi ha iyo. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Galaw-galaw muna tayo mga kaibigan. Siguro pagkatapos palit aton panihapon diba aton may gintatrabaho samtang mamati kita aton taramdan. Nagaagian kagabihon, pag-abutan kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahain mo. Basta dyan, Ate Carmen, at sa lahat ng kasama mo dyan, May bagong andyan ba si Joaquin Luna? nga may Matayong gabi mo, Kuya Joaquin. kaliyan. Baby Joaquin pa. Suok masangkay, marikon masarandigan, hiya aton nagsasaad, nadili kita niya bayaan. Lalara, bagong nga aga, lalara, bagong nga paglaong, lalara. Matayong gabi mo, Ate Mercy. At sa lahat ng kasama mo dyan, si King, at sa lahat ng iyong mga anak. Nagaagian kagabihon, pag-abutan kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adahain mo. Kada bago nga aga, may bago nga paglaom, at tubangon mo nga may kalipay, kan magdayaw ka haiya. Iyaan suok mo nga sangkay, marikon nga sarandigan, iya haato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara, bago nga aga, lalara, bago nga paglaong, lalara, bago nga aga, lalara, bago nga paglaong, lalara, bago nga aga, lalara. Ang batunhan imo problema. Taramdan na nagahatag aking mga sakit para ha kinabuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay. Ini nga programa para budla hain. Ang batunhan imo problema. Nadangat ay tagsama po ni Malay kada mas spots at oras 9 itong gabi. Hikang ang Lunes at Biyernes. Ang batunhan imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po tayo sa ating programa
Ang baton, han imo problema mga kasangkayan. Today is Thursday, Huwebes po. At salamat po na binigyan na naman tayo ng pagkakataon na tayo magsama-sama dito po sa Wifey World. Kumusta po ang ating mga kaibigan, ano? Yung ating mga early birds, hallelujah. Purihin ang Diyos, okay? Kumusta kay ating Teresa Agustin? At sa lahat na nandito sa Wifey World, salamat sa inyong pag-tune in. Stay tuned po at patuloy po tayong makikinig ng salita ng Diyos at sama-samang pananalangin because we believe that God answers prayer. So sa mga oras na ito, tayo po ay manalangin muna upang tayo po ay gabayan ng Panginoon. Panginoon, salamat po ngayong gabi Yes, na ikaw ang Lord. Diyos na makapangyarihan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin, Lord, ng patuloy na kalakasan sa aming pananampalataya. Panginoon, salamat po na binigyan mo naman kami ng another time na kami ay patuloy na magsama-sama sa pananalangin because we believe na ikaw ang Diyos na tumutugon sa aming panalangin. Lord, ang aming pong dalangin ngayong gabi na patuloy mong pagpalain ang aming mga viewers sa programang ito dito po sa Wifey World, sa lahat, Lord, ng aming mga kaibigan, sa lahat ng aming mga kapatiran, ay patuloy nilang maranasan ang iyong kabutihan at ang iyong kagalingan sa lahat ng mga karamdaman. Panginoon, inaalay namin ang aming buhay at ang oras na ito sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Mga kaibigan, kumusta po kayo? Kumusta na ito mga kasangkayan? Nga natira mga tagsa nga panimalay. Okay, Luzon, Visayas, at Mindanao at sa lahat ng ating mga OFW. Okay, Ate Vic, kumusta? Hindi mo, kumusta ngayon, Ate Vic? Kalihat akong kapartner. Adi! Nagtitikaw sa'y kagudla, Ate Vic. Mo pa nga gabi hay mo Kuya Joel nga na nato mga viewers mo pa nga gabi adi nagtitika husay lagi hapon tungod sa grasya sa Ginoo nga na nato mga viewers gihapon nagtitika husay Yes, nga nagtitika ko po mga lalaki, ano? Yan. Nasupula kami sa iyo mga kasangkayan, ano? Sa riyang Biblia, from glory to glory, ginbabago kita ang Ginoo, from faith to faith, and from strength to strength. Patuloy tayong binabago ng Diyos araw-araw. Kaya dapat pupurihin natin ang Panginoon, pasalamatan ngayong gabi, at patuloy tayo bigyan ng Panginoon ng kalakasan. Alright, Ate Be. Musta atong mga kaigsunan diha sa Cebu? Ang mga Cebuano, Ate Be. Atong mga kaigsunan diha sa Cebu, si Kuya Pilo, Ate Yoli, Tonet. Okay, atong mga kaigsunan diha sa Southern Leyte, ano, Surigao, sa CDO, sa Isabel, ano, sa Ormoc City. O ganatong mga kasangkayan diniha Tanawan Leyte, of course. Okay. We are live broadcasting dito po sa Tanawan Leyte, Barangay Likod, Tanawan Leyte, Philippines. So purihin ang Diyos. O ating pinakaharani natong broadcasting area, no, si Ate Elsa and Kuya Norben, maupay ang gabi ay iyong tanan. Okay, mga kasangkayan, ano? Mamatian na kita hinusang awit, pasiunang awitin para po sa ating lahat, mga kaibigan. Kaibigang matalik ni susgudlaan aton suok nga sangkay, mga kasangkayan. Matataguran, hakatanan nga panahon. Ang kinahanglan mo, ing kaupod, ang kasing-kasing mo nabibido. Diri ka gud niya babayaan, diri ka niya papabayan. Hakada adlaw diri yan nagbabago, pirmi tangkudan sa arain mo. Yaan ingin bibini di nga sangkay, nga tanan nga oras imo madadaupan. Hi Jesus akon hinihigugma, yalaan suok ko
ko nga sangkay Kung hiyain mo natatapuran Sugat ko, ya ang sangkay mo Ang sangkay ko, ang sangkay ko, Ya ang sangkay mo ang sangkay ko, ang sangkay ko, Ya ang sangkay nimo Haorasan akon panginahanglan Haadaya kung im tatawagan Bisan pa orasan kamaluya Haginoo maynim kadaugan At kada alaw diriya nagbabago Imitang ko nan sa aray mo Yaan ingin bibini Di nga sangkay Natanan nga oras mo madadaupan Hi Jesus akon hinihiguman Yalaan Suog ko nga sangkay Kung hiyain mo natatapuran Sugat ko Yaan sangkay nimo ang sangkay ko, ang sangkay ko, Ya ang sangkay nimo ang sangkay ko, ang sangkay ko, Ya ang sangkay nimo Hi Jesus akon hinihigugma Yalaan Suog ko na sangkay Kung hiyain mo natatapuran Sugat ko Ya ang sangkay nimo Hi Jesus akon hinihigugma Yalaan Suog ko nga sangkay Kung hiyain mo natatapuran Sugat ko Ya ang sangkay nimo Hi Jesus akon hinihigugma Yalaan Suog ko nga sangkay Kung hiyain mo natatapuran Sugat ko Ya ang sangkay nimo Alright, mga kasangkayan, Jesus Gudla naton suot nga sangkay, no? Siya ang matalik nating kaibigan. Kung kayo po ay dumaranas sa mga problema na hindi natin kayang lutasin, meron tayong malalapitan na kaibigan, ano? Sabi ng salita ng Diyos na there is a friend that is closer than a brother because a friend loves at all times. Yan ang ating Panginoong Jesucristo na gusto niya na tayo ay maging kaibigan niya upang tayo ay makalapit sa Kanya sa araw-araw nating pangangailangan. Alright, ngayong gabi mga kaibigan ay dumako po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Okay? So dahil po ang salita ng Diyos ay pagkain po ng ating kaluluwa mga kaibigan. Pagkaunit atong kalag. Siring na Jesucristo na ang tao diri lamang na bubuhi ang tinapay kundi ang mga puluhan Diyos. So aton i-welcome naton niya na mag-share si Ate Beck for our words of inspiration for tonight. All right, Ate Beck. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So mga kasangkayan, maupay nga gabi ha iyong nga tanan. Ako nalilipay nga adi naluwat kita. Maga-share ang pulong sa Ginoo para haton matagusa ngan hiya magahatag haton hin bago nga kusog kada adlaw. Wild best good evening, Wild Best. Okay, so bago natin nga friend, Kuya Joe. Oh, sa Whitey World yan. Sa Whitey World, yung ating mga kaibigan. So, good evening sa iyo. Okay, so yan na nga gabi. Let's open. Atong ablihon ng atong Biblia. Kung nakay Biblia or ang waray Biblia, mamati na lang sa pulong sa Ginoo. Yan na nga gabi. Okay. Adi kita katapusan. Adi kita ha, Revelation. Kita na makita. Okay, Revelation chapter 21. Revelation chapter 21 verse. Okay, salamat. Adi ngayon. Revelation chapter 21 verse 3 and 4.
Nasa rin din niya, verse 3, And I heard a loud voice from the throne saying, Now the dwelling of God is with men, and He will live with them. They will be His people, and God Himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning or crying or pain, for the older of things has passed away. Amen. Amen. So ini nga verse, ato anay kita magpray, O Lord God, damo nga salamat. Nga pinaagi ni nga mo pulong Lord, magadasig ka amon, nga magsalig ka nimo kay may danimo dako nga pagabuhaton ha amon Yes, O mga Lord. kinabuhi. Hallelujah. Pinaagi hini nga imo pulong Ginoo. Salamat Lord hantanan nga imong pagabuhaton ang ngaran ni Jesus. Amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hino ba ito nakaabat ha? Haiyo. Yan na kasangkay. Hino't nakaabat ha iyo nga may ada mga problema, magtutuok ka. Or kung may adaman mga mga kagupong, nagtutuok ka. Mga kasbugtuan, mga kasangkayan, normal iton. Ang tao nga normal, kapag may ada problema, magupong, mababara ka, nagtutuok nga ni, that's normal. Normal ito hiya, kabugtuan, mga kasangkayan. Abnormal ito, hindi rin nagtutuok. Kaya ginhimo kita sa Ginoo nga may ada emotion. Kaya yan ang nga gabi, dadasig ko hay imo nga basahon naton pulong sa Ginoo kay amo ini ansa adhan Ginoo haaton. Kung kita magpapadayon pagpamati sa pulong sa Ginoo, magpapadayon kita pag-alagad sa Ginoo, magpapadayon kita hapag padayon na kigrelasyon ha Ginoo, amo ini itsa adhan Ginoo para haaton. Nasiring ang pulong sa Ginoo, didiha verse 4. Nasiring dinhi, He will wipe every tear from their eyes. Gusto ba nimo nga ang imo mga luha liwanan sa Ginoo or pahiran sa Ginoo? Pahiran naman na. Punasan sa Ginoo ang imong mga luha. Kay didto halangit mga kabugtuan, mga kasangkayan, waray na didto mga pagtangis. Amen. Dinilay niya kalibutan may mga pagtangis tungod nga may mga problema. Nga usahay di rin naton makayanan kaya nagtatangis kita. Mga kabugtuan, mga kasangkayan, kung nagtatangis ka, think positive. And think beyond the problems nga imo na encounter yan na. Ano man iton positive nga imo nahihimo o imo ginhuhuna-huna. Maging positibo ka nga iton imo kahimtang dili la permanente yan na. Kundiri may adayton katapusan para imo kalugaringon. Ayaw la paghunong. Ayaw kadiskurahi, kundiri padayon tapod ha Ginoo, padayon pagpamati sa pulong sa Ginoo, ngan padayon pag-alagad sa Ginoo. Kung waray nimo pa ma-experience kung gaano good ka, faithful ang Ginoo ha kinabuhi nimo, start ha nimo pakigrelasyon ha Ginoo. Siring ang pulong sa Ginoo, hiya mismo ang Dios mismo magpupunas han imo mga luha, han imo mga mata. Amen. Hallelujah. Kay didto ha langit, there won't be death anymore. Di niya to na damo iton mga kasakitan, damo pa iton mga problema. Ngayon, usahay nga ni
Kung may da mga panghatag, di kita mahatagan, mabibido pa kita. Pero dito ha langit, dito ha gingharian han Dios, waray na nimo bibilngon sangkay. Kay aadto ang tanan. Kaya tinguhaon naton nga mahalangit kita. Ayaw na kita iton pag inintindihan iba nga mga tao nga diri na mamatihan pulong sa Ginoo. Padayon kita pag-alagad sa Ginoo. Nasa riyang pulong sa Ginoo, there won't be any grief. Waray na dito mga kabido halangit. Waray na pagtuok. At waray na mga sakit. Amen. Dinhila hatuna it may COVID. Hallelujah. Dinhila hatuna inin may bagyo. Dito ka langit, waray na itong mga kasakitan, waray na mga pagtuok, magtutuok ka man dito ka langit, tungod nga ang kaupayan Ginoo nga nahaabot kita. Siring man ang pulong sa Ginoo, ini nga aton mga kasakitan, na naton pagtuok, ini nga atong mga kabiduan, mawawara ini didto ha presensyahan Ginoo. Kaya aton ito na so naabot kitang sakitan aton lawas. Naabot kita hiton kakurian, hit panginahanglanot financial. Naabot kita hiton mga kakulangan sa kinabuhi. Pero sangkay bugtuyan na nga gabi gindadasig ko ikaw nga. Never give up. Amen. Amen. Never surrender. Kay ang masurrender, perde. Kaya ayaw gud pag-surrender bugto sangkay. Ayaw gud pag-surrender. Apag alagad ha Ginoo. Anuman nga mga sitwasyon, mabaliktad man, may daman kaupayan, may dakawarayan, feel free lang. Parang kunha aton pa mga kababayinan para diri kita hisabtan nga may da problema, para di kita hisabtan nga may nagtutuok kita. Pag manimog tuok, buhat, panudlay, pamulbo, panlipstick, dayon smile. Iton makakabulig iton pag overcome, pag encourage sa imong kaugalingon, karigo para maabat nimo nga fresh na fresh an imo inaabat. Para lutan mga kalalakinan, kung may adaman problema, may adaman diri maupay nga relation or pag sinabtanay han imo padis, kamo nga mga kalalakinan liwat, ako luot may sisiray nga karigo. Tapos tawa, ayo pamilingin kalipayan nga to ha iba. Tapos, kita aani mo kaupod habalay, ngan smile. And then sigon mo, you are so beautiful. Alright? Ini natin yung bubuhat din ni mga kasangkayan, mga kabugtuan, nga pag sige natog live para pag-share sa pulong sa Ginoo. It atong goal hini nga mahalangit kita. Amen. Mahadara kita hapag balikan Ginoo diri na maiha, no? Mabalik ang Ginoo. Kitaon nimo kun may adaman mga kaupayan nga ginahatag ha aton. May adaman mga ikaparte ito na aton kinabuhi iton mga kabiduan. Ginmomold ang aton kinabuhi. Ana akong eksperyensyahan una panahon nga na eskwela pa akong daraga pa ako. I really praise the Lord han mga tao nga naghimo hindi rin maupay kay nakita na ako mga kabugtuan nga gimbi-blessed sa Ginoo kapag magpapaubos ka. Simple sa Ginoo kung magpugas kahin mga luha makakaani kahin mga kalipay. Kaya sang kaya na nga aga gabi ay kasasiring ko haimo nga didto ha langit waray na pagtangis.
mga luha iyagin papahid. Yan waray na mga kabiduan. Kaya kung kita naabat man hiton, din hila iton, di temporaryo la iton. An aton talinguhaon nga pag-abot hiton panahon adto kita ang presensyahan Ginoo. Dinhi kalibutan mamamatayan naton lawas, masasakit. Pero ini temporaryo la ini. Kaya ang aton lawas madudunot man. Pero kung adto na kita ha Ginoo, presensya ang Ginoo. O bisan dinhi pala kita dinhi atuna, nag-alagad kita Ginoo, maabat pa kita iton bat. Masisiring ko mo. Pero kung ada ka ha Ginoo, ang mga kasakitan, kabiduan, liliawon ka ha Ginoo. Ngan diri mo iton masyado mabubugat. Diri ito masyado mabugat para imo kay ang Dios kaupod nimo pag-alsa. Kaya yan nga gabi sangkay bugto. Ayo paghunong pagpamatihan aton ang batunhan imo problema. Kay dida pagpamati nimo makakakaton ka, makakuha ka. Hin mga mag-upay nga mga butangan makakalipay ha imo kinabuhi. Kay hiya amoan maghuhugas magpapahid nimo mga luha. Nasiringan pulong sa Ginoo, He will wipe every tear from their eyes. Kaya kadasi ko iyo ayaw gud hunong pagpamatihan aton programa ang batunan imong problema. Kaya nalilipay ako mga kasangkayan nga musudo nga ka merkado, may danakubit, Ma'am, nakita kami han iyo programa. Nakita kami ma'am kada adlaw, kada gabi. Unahin ako masudoy, may daw siring, Ma'am, nakita kami. O Kuya Jewel, masiring, Sir, nakita kami iyo programa. Although diri lahiran na comments. Kaya mga kasangkayan, kung nagkikita ka man yan na, nagsusubaybay ka man inin atong programa, sisigmong kakao, you are blessed, Yes. more than blessed, kay ginpili nimo ang pinakamaupay nga butang sa imong kinabuhi ang That's pagpamati sa pulong sa Ginoo. Hallelujah! So ikaw, sangkay, bugto, namamati man ikaw yan nga gabi, ada ka man, ako na maisisiringay mo, ginbindisyonan ka ha Ginoo, kay mo ginpili, ang langit nun nga bahandi, nga makakabulig ha imo kinabuhi. Salit sangkay, yan nga gabi, usa nga awit para ha imo. Ang awit, na nasiring, biyaya mo'y sapat ha panginginahanglan ng lahat. Ako napapausahan mga tambulig mo, nganhan grasya nga sa danghakan kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sa dang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugmang nga hatag, bisan-san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa dang, ang ay gudla, makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaom, ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka
Minsan o di malupad, maguri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sa daan, angay gudla makilala kahanan. Sa dangang grasya mo, hantanin hinahanglan ang tao, ang mga hatag, bisan san o di malupad, maguri man ang katawan, ang grasya mo pirmi sa daw, angay gudla makilala kahantanan, angay gudla makilala kahantanan. Alright, mga kasangkayan, ang grasyahang Diyos sa tanggol ngan dili kita mabubuhi kon waray ang grasyahang Ginoo nga sufisyente ha atong mga kinabuhi. Nga nang gin-share ni Ate Vic, mga kasangkayan, usagod ini ka encouragement ha aton nga bisan ada kita yang nakakahimtang nga makuri og hadiri man maopay nga sitwasyon, pero papakita ang Ginoo niya mga pulong kung ano hitsura, ano experience dito mismo halangit, dito ha presensya ang Diyos. And dito halangit, kompleto na God, Ate Beck. Wari na God ka bibilngon, wala ka nang hahanapin pa. Dahil nandoon ang lahat, ang kapayapaan, ang kasaganahan, ang kagalakan, at wala nang kamatayan, wala nang mga sakit, wala nang problema sa mga jude, wala ka nang babayaran. Ang lahat po ay libre, mga kaibigan. So ito po ay promise ni Lord sa mga tao na patuloy na sumusunod sa Kanya, sa Kanyang mga salita. Kaya purihin ng Diyos sa mga encouragement ng salita ng Diyos na hindi tayo nakafocus dito lamang sa lupa, kundi nakafocus tayo sa darating na lugar na kung saan tayo mananatili habang buhay. Okay? We will live forever with our Savior, with our Lord Jesus Christ. Kaya purihin natin ang Diyos ngayong gabi. At kung ikaw man ay gusto mo magkaroon ng assurance na kung ano ang mangyari sa atin, ay pupunta ka sa lugar na yon. That place is a prepared place for prepared people. Ang lugar na yan ay inihanda sa mga taong handa sa pagdadating ng ating Panginoon. So, isa lamang ang dahilan kung bakit hindi tayo papasok sa langit, ang kasalanan. But praise the Lord na ang kasalanan ay binayaran na ni Jesucristo doon sa krus sa Kalbaryo, nang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapapahamak, hindi mapupunta sa impyerno, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. I believe walang sino mang tao na gusto mapunta sa naglalagablab na apoy. Wari good tao nga karoy makadtuha kalayo, karon nila nga mataluwas. And yan na, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na tanggapin natin si Jesus sa ating puso. Okay? At masisiguro tayo na kung anong mangyari sa ating buhay, papunta tayo doon. Alright? So, sumunod ka, kaibigan, sa panalangin na ito mula sa iyong puso. Panginoong Jesus, salamat po sa iyong mga salita at sa mga encouragement. Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Linisin mo po ang aking puso sa lahat ng karumihan. Patawarin mo ako, Panginoon. At sa mga oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula sa oras na ito, ako'y susunod sa iyo, Panginoon. Salamat po sa iyong pagpapatawad. Salamat sa buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Congratulations, kaibigan. Kung if this is your first time mo na tumanggap at sumunod sa panalangin na yan, sabi ng Biblia, sa lahat ng tumanggap at sumampalataya kay Jesus ay binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Amen. You are now a child of God. Welcome
Welcome to the family of God. Hallelujah! Glory to God. Wala bang hallelujah, Ate Vic? Hallelujah! Yan. Para maramdaman natin yung taste of heaven. Anong mangyayari doon, araw at gabi. Tayo mag-hallelujah, magpe-praise the Lord doon sa langit. So, welcome po sa ating mga kaibigan. Kahit hindi kayo mag-comment, pero nandyan kayo, nagpapasalamat po kami. At sa lahat ng nandito sa live chat, salamat po sa yung suporta, mga kaibigan. Okay. Okay, Ate Vic. Ang ating Music. music muna tayo, Ate Vic, music. Baga ginaganahan kat music, buhay at pag-asa. Yes. Para haaton nga tanan. Jesus kudlaan mabaton haaton mga kinahanglanon ako nainabat ang iya kagamhanan na tanan ko ihalat hayya ang kadaugan akong hingkitan han akong pagsarig hagahom han Ginoo diri na mahadlok umabot man ang kabiduan kay paglaungan katalwasan ko Jesus nabukusan akon kalipayan nawara mga pagruha-duha nakita na handalan nga akon ginlalatan kay Jesus at tuman naghula ang kadaugan akon hingkitan han akon pagsarig hagahom han Ginoo diri na mahadlok umabot man ang kabiduan kay paglaungan katalwasan ko Jesus ang kadaugan akon hingkitan han akon pagsarig hagahom han Ginoo diri na mahadlok umabot man ang kabiduan kay paglaungan katalwasan ko Alright, Ate Vic, okay. That was a powerful song, mga kaibigan. Talagang nakaka-encourage ang mga awitin, mga kaibigan. Diri kita sadang mahadlok, diri kita sadang maluya, ma-discourage kay aad to Jesus naghuhulat. Naghuhulat haaton. Hallelujah. Sanit sangkay, tamagudlaan na puluhan Diyos, pag-abot ito nga tak na makakapagluha kita, Kay damot meaning itong luha, Ate Vic, Hisgot ka naman lahin luha. Hisgutan natin itong luha, Ate Vic, Itong luha damo itong mga kahulugan. May luhahin kabiduan, may luhahin kalipay, luhahin kasakit. Pero itong luha nga ginbutang dito ha Biblia, Revelation chapter 21 verse 4, diri luhahin kabiduan. Luhain kalipay, mga kasangkayan. Luhain kalipay. Nga, nakaabot kita. Inmagi kita damo nga mga saring pagkakurian din kalibutan. Inmabot gap kita. Kaya Kuya Oo. Joel, masaling ka nga rin nga ginagian ko ito nga sitwasyon. Agian mo la, ayaw na pagbalikan. Yes, oo. Diri ka may standby. Di ka may standby, gihapon. Agian mo lang. Ayaw na pagbalikan. Kaya bawal po ang tumambay sa mga problema.
Dapat ang ating tambayan, mga kaibigan, ay ang presensya ng Diyos. Hallelujah. Ang kaniyang mga salita, kasi doon tayo papunta. Mm-mm. Wala nang ibang destinasyon. Huwag tayong maniniwala na dito ang ating pag-asa sa mundo. Hindi po, magiging worst pa ang ating pong sanlibutan. Yes. We cannot expect that our world will become a better world, gaya ng sinasabi ng iba. Umiinit na masyado ang sanlibutan. Ano? Dahil po, papunta na ito sa pagkatunaw na sinabi ng salita ng Diyos kaya ni Pedro. Pero salamat sa Panginoon na tayong mga sumusunod sa Kanya ay hindi mapapasama sa anumang mangyayari na pagkagunaw o pagkatunaw ng mundo. Dahil meron tayong pupuntahan na lugar na kung saan wala nang kamatayan. Adik Kuya Alright. Joel, Ate Evangeline Dolosa. Siring niya, salamat o Diyos, ha makapangyarihan mong mga salita na doon sa langit papahirin mo ang mga baang bawat luha ng aming mga mata at wala ng pagdadalamahati. Yes. Maraming salamat, Lord God. Nakaka-encourage yan. Nakaka-encourage mga kaibigan. Oo. Kasi kung dito lang ating security, bumibili tayo ng bumibili tayo ng mga sasakyan. Oo. Pero salamat sa Panginoon na binigyan tayo, mga kaibigan, ng patuloy na kagalakan Maganda at pa man lagi paglilingkod din. sa iyo, mga kaibigan. Alright, mga kaibigan, salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa programang ito. Kahit nag-burn out, pero salamat sa Panginoon, nandito pa rin tayo, mga kaibigan. Alright? Ayaw kita paggunong mga kabutuan masangkayan, bisan run out. Padayon kita pag sumat sa pulong sa Ginoo. Alay, kita on ta, Tibik, ha? Sige, Tibik, ikan lang, Tibik. Kay nakakuan kita, naka-data. Sige. Yakan. Live ito. Oh, live ito. Kaya mga kasangkayan, padayong kita. Hallelujah. Waray na parang tindita. Kaya padayong kita pagsarig ha Ginoo. Kay hiya lang ang tanan para ka ato. Praise the Lord. Hallelujah. Maupay good ang Ginoo mga kasangkayan. Nag-run out kami dito. Sige. Nag-burn out kami didi yan na. Ambot kung kaya namon data, namon live. Kung kaya namon data, namon live. Oh, kalima na ka-busy sa namon burn out. Kaya padayong kami nagsishare. Ang pulong sa ginubis nagsisirom na kami, mga kabugtuan. Nakikita ba ako? Kita ko? So, kaya kaya mga kasangkayan, ayaw kita pagpunong han pagka maupay han Diyos sa aton kina. Praise the Lord. Baka music pa kita kay Joel. Pero na. So, ayaw, ato ba nga di? Ato ba nga di? So, God. Run out kami mga kasangkayan yan. Tanggalong ko na lang para dere masila. Run out kami yan. Kaya padayon lang kita gihapon mga kasangkayan. Di niya kalibutan may burn out. Pero dito langit waray burn out. Kaya padayon kita pag-share sa pulong sa Ginoo. Okay na, parang mo na. Sige. Dikit ang kapapit. Ano na? Alright, mga kasangkayan, Music kita mga kasangkayan. Nagtali di naman nakikita ang kita nagkababasa ka. Well, anyways, maupay good ang Ginoo. Bisan kung burn out, papadayon kita mga kasangkayan. Bugos ada nga tanawan ini or bugos ini nga durel ko nag-burn out. Okay, ikaw ang siyang kailangan para ha aton nga tanan. Ang akon kiniin di ko nakarunag mahirayo hain mo kari
Karikuhan ko ugmahan Ginoo. Kay bahandi ko ang ugma mo, puno ang Okay mga kasangkayan, atong tatapuson nila na atong programa kasi burnout na good talaga din nagdadalik. Ginoon Diyos, daghang salamat siya nagagabiyon kay ikaw, nagabindisyon na mo mga katawhan. Salamat Ginoo ni mo padayon Lord ng pag-atiman ka namo, i-bless mo ang mga kanakan. Mga Ginoo inaabat ng mga kapituan, mga kakapoy, mga sakit, ang balahira Lord, ang mga kabiduan, lipaya hira, nga na mga kasakit, upaya hira, nga mga pagkukulang tagbuang hira Ginoo. Salamat Amaya ni mo grasya nga padayon ka mga bindisyon na nira matagsa-tagsa nga mga panimalay. Ay give all the glory and honor and praises Lord. Isa na namang mga OFW, nga mga kabuktuan, mga anak Lord, nga mga kasangkayan, mga bugto. Ginoo, salamat sa imong pagpanalangin sa lang kinabuhi. Salamat sa tanan Ginoo nga imong paghatag kanira ni Jesus. Salamat ang ngaran ni Jesus. Amen. Alright mga kasangkayan, siguro talaan na ini. Ang Diyos mag-bendisyon na ito. So, padahin kita pamati, ang atong programa, buwas nga adlaw, alas 8 at alas 9, ang atong programa, ang buto na nimo problema, ni Ate Rebecca, and behalf ni Kuya Joel, at salamat ka kayo. Maupay nga gabi ay see you tomorrow. Bye! Maluyat talaga signal kay Bye-bye! Iginatagakon, di ko